Bali ito mga boss, yung full video ng pag-repair natin. Ayan, dalawa kasi yung na water damage. So ayan, yung A4 Tech yan. A4 Tech. Ayan mga boss oh. Yan yung water damage natin. So ito time lapse ko yan oh. A4 Tech. Ito. Yan. Ayaw mag-scroll lock. So kailangan gumana yan tatlo para maging okay na yung pagpindot. Hindi na mag-double-double. So ayan, ito time lapse ko muna mga boss pagbukas. Sa pag-cleaning mga boss, sundan nyo lang. At dito na nga mga boss, ino-open ko na yung apat na tornilyo at nilugit ko na ng flat screw. Ayan, para ma-open siya. Tingnan nyo lang at tapusin nyo ng video. Bali na open na yan mga boss. Ayan. Kitang kita nyo naman. Meron pang water or tubig. Ayan o. Ayan, tubig yan. Siyempre, bago pa ito mga boss, kailangan mo natin yung i-brush, then punasan ng basahan na uga, yung dry na basahan. Yan o, may tubig po. Yan lang yung katapat niya. Ipapakita ko sa inyo na ayaw mag scroll lock to ha, bago ko kalasin to. Yan mga boss, ito yung scroll lock ayaw, pero yung number lock okay, yung caps lock din okay. Yan, yung number lock lang hindi. Yan o. So wala, yung dalawa lang okay. Dapat yung scroll lock may okay yan. So ayan. So nakita nyo naman mga boss, ngayon i-brush natin siya muna bago natin tanggalin yan. And then apply natin yung blower. Mamaya blower. Brown pag na, wala. Brown lagi na. Sabihan ka na. Basa muna, basa. Wala na. Kurdihan ka na. Isa. Next step mga boss, tatanggalin mo ito. Tapos brush na naman. At dito mga boss, nag-timelapse na ako at tinanggal ko na yung parang bakal, yung dalawang tornilyo. At syempre, punasan natin yan ng basahan. Yung hindi basa na basahan na. Yan, punas-punasin lang natin yan. Tapos brush, housing nya. Yan, pahid lang ng pahid. Pwede yan kakalasin isa-isa para sobrang ano nya, malinis talaga. So ayan, binalik ko na kasi sobrang linis na yan. Yan. Pangalawa, bali tatlong plastic yan, pang-apat yung guma. So ayan, tapusin yung video, huwag nyo skip. Ayan, tapos binalik ko na tayong bakal. Make sure lang na nakalapat yun sa ilalim. So ayan, yung tinisting ko na. Bali okay na mga boss. Number lock, scroll lock, then caps lock. Okay.